Mas kontrobersyal. Winersa niya ako. Mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko. Bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secret. Top Secrets. Hi Kabisyo, we're back to the program. Ito po ang Top Secrets. Kasama pa rin si DJ Raketera. Sa kasamaang pilot po no, sa mga nag-abang talaga ng ating top secret sharer na si V. Bumitaw na po yung kanyang linya. So, sinusubukan natin siyang tawagan during the commercial break. Pero, I guess, hanggang dun lang yung gusto niya talagang i-share. So, wala, hindi siya sumasagot na. And siya na mismo nag-end ng call. Kasi normally, kapag may second part of the top secret pa, hindi ko siya ini-end call. So, sila po ang nag-end call. And, napakabigat nung dinadala ni V. I just can't imagine yung pain na daladala niya hanggang ngayon. And hindi ko lang din lubos maisip na may mga tao talagang kayang gawin yung ganong klaseng kahayupan sa isang musmos, sa isang bata. O kahit sa kaninong tao. Without their consent. Napakahayop, evil kumbaga. Siguro kung mamamatay talagang diretso na talaga maaabo yan. Diba? Kung sino man yung mga masasamang tao, sana mamatay na po. Charot, with darot. Di po tayo dapat ganun magsalita. Pero diba, sana makamit po ng mga mabubuting tao, mga biktima, ang hustisya na nararapat para sa kanila. Ako naniniwala ako palagi sa, sa hustisya. Naniniwala ako palagi dun sa kapag ikaw ay kinawawa, kapag ikaw ay binaba, pag ikaw ay nilapastangan, gumawa ka rin ng paraan para makamit mo yung hustisya. Tapos, ang gawin mo, umanap ka ng mga pwedeng makapitan sa oras ng pakikipagbakbakan o pakikipaglaban mo para makamit mo yung hustisyang yun. Kasi dito sa Pilipinas, medyo mabagal nga lang yung justice system natin, yung proseso, diba? Yung parang, yung kaso mo 10 years ago hanggang ngayon, nandyan pa rin. Yung kasong isinampa mo a year ago, diba? Inakyat pa sa Korte Suprema, yung mga ganun. So, kung dyan sa, mapupunta sa Court of Appeals, biglang mapupunta na sa Supreme Court. Depende sa kaso May mga kilala ako na talagang nag-appeal pa So, po ito, mahabang proseso at maraming usapan pagdating sa batas, no? Pero may iba nakakalusot. Alam mo yun? Ayan. Namatay daw yung line. Ito. Wala, tingnan natin. Pakinggan natin siya ulit. Sorry po, namatay yung line. Okay. May iba nakakalusot Pero wag naman nating hayaan na lumusot na lang ng lumusot yung iba. Kung yung mga nakaraang henerasyon hindi na kaya na pigilan tong mga to, tayo na mismo yung gumawa ng paraan para, 'di ba, maharangan natin tong mga tong lumulusot. Hello, V? Hello? Hello po. Ayan. Sorry po, nalubot po yung cellphone. Ay, it's okay. Akala namin bumitiw ka talaga Naka-charge ka na ba ngayon? Hindi po na. Hindi, pwede mamatay ulit yung cellphone mo. Kasi po nag-headset na po ako. Nag-headset ka na. Medyo malabo lang yung linya mo Pero gusto pa rin naming marinig ka Sige, ganito. Sabi mo kanina, medyo hindi buo yung loob mo sa pakikipaglaban mo para makamit mo yung hustisya. Hindi na po, matagal na po Kasi Saka matagal ayoko na. na din po makigulo.
Ayaw mo nang makigulo. mag-eksena. Ayaw mo nang Opo. umeksena. Ano yung gusto mo talagang mangyari ngayon? Gusto mo lang bang mabawasan yung bigat ng nararamdaman mo kaya ka tumawag? Opo, kasi po wala po akong masabihan eh. Kasi wala kang masabihan. May mga kapatid ka ba? Meron po, kaso po hindi po nila alam. Yung mga nakakabatang kapatid, hindi po nila alam. Ilang taon na ba itong mga kapatid mo? Yung isa po, college na po yung dalawa. Tapos yung isa po, senior high. Okay. May best friend ka ba? Meron po, kaso po, wala po talaga akong sinabihan. Yung ano ko lang po yung boyfriend ko. Alam ng boyfriend mo? Opo. Anong sabi niya sa'yo? Ano po, nagalit po siya sa lalaki. Kaso po, hindi naman niya ako hinusgan. Oo naman. Kumbaga, biktima ka rito. Pero pwede kang maging survivor. Yun po. Minsan na po, hindi ko na lang po iniisip. Pero minsan talaga, sumasali talaga sa isip mo kahit anong limot eh. Oo, kasi nangyari sa nakaraan mo eh. Naisip mo ba na magpakonsulta sa isang professional therapist? Sa ngayon po, hindi po. Hindi. May mga times lang naman po na kada gigising po ako ng madaling araw tapos may iisip ko po yun. Minsan po, iniisip ko na sana namatay na lang ako, mga ganun. Kasi po, ang hirap po eh, pag ginikimkim mo yung wala kang mapagsabihan. Mahirap talaga na wala kang mapagsabihan. Kaya nga merong inimbentong ganitong klaseng programa para hindi ka mahusgahan. Para ikaw ay Nakita ko lang mapakinggan. po na sa TikTok, kaya po tumawag po ako. Marami kasing mga taong ganyan, yung kahit gaano pa nila ka-close yung mga family members nila, kahit gaano pa nila ka-close yung kaibigan nila, meron at meron silang hindi masasabi sa mga taong to dahil takot May silang limit mahusgahan, may limit lang, may boundary lang, or parang ito yung napakahirap i-open up kasi hindi mo alam kung ano maging response ng tao eh. Opo, iba-iba din po kasing sinasabi. Minsan ikaw pa yung ikaw na Sisisihin. nga yung nabiktima, ikaw pa yung sisihin. Sa'yo pa yung pangit na na image. Yung lalaki parang wala lang. May mga anak na din po kasi yung lalaki, ma'am. Nakakainis yung ganun, Puro no? Yung babae. parang napagpatuloy niya yung buhay niya na parang normal, Kaya samantalang nga po, ikaw, parang winasak niya yung normal. buhay mo. Yung nakakairita po, pinapansin po niya kada magkasulubong po kami. Na parang normal lang sa Parang kanya. normal, opo. Grabe Opo, yun, ang kapal ng mukha ng lalaking yun Parang ang sarap tirisin ha. Yung mas malala po doon, kinuha niya pong ninang yung nanay ko sa anak niya. Seryoso? Tapos yung nanay mo, wala man lang parang, Mami, just remind you, wala ka, parang ganon. Wala man na siya naalala. Kahit na doon na lang po sana, respeto na lang po sana sa akin. Kaya ka rin nasasaktan ngayon kasi yung desisyon ng nanay mo. Opo. Decision po nila na kalimutan. Okay, pero V, Ako po yung hindi makalimot eh. alam mo V, meron lang din ako napansin sa mga Pinoy ha. May mga pagkakataon kasi na ang bilis nating makalimot. I mean, for some Filipino or for some people, napakabilis nilang makalimot, especially kapag sobrang tagal na ng panahon na lumipas. So, hindi ko sure kung nalimutan ba ng nanay mo o baka parang hindi niya napatunayan. Hindi ko alam Siguro kung anong po, tumatakbo eh. Ano palagay mo? Normal lang po sila. Para po hindi ko po siguro maalala. Normal na lang po sila na parang wala lang. Pero naalala pa din eh. Siguro kaya blade lang yung naalala ko kasi pilit ko siyang kinakalimutan simula nung bata ako. Traumatic experience yun, V. Opo. At hindi yun basta-basta mawawala sa sistema mo unless siguro magkaroon ka ng amnesia, 'di ba? Pero syempre, Kaya nga wag po, sana nga nagka-amnesia na lang ako.
Uy, medyo mahirap yan kasi syempre, di ba, kailangan mo i-learn halos lahat. Okay na po yun. Mas okay ba At sa'yo least yun? wala po akong alam. Ako, hindi naman to advice giving portion, no? Pero ako, ang maisasuggest ko sa'yo, magpakonsulta ka sa isang eksperto pagdating sa mental health. Mag-seek ka ng professional help. Kasi para alam mo kung paano mo mananavigate lahat ng emosyon na meron ka ngayon, kung paano mo i-handle yung trauma mo sa nakaraan mo, at ano yung mga posible mong gawin para gumaan kahit papano yung nararamdaman mo. At kung paano mo titingnan yung buhay na maganda. Kasi syempre, di ba, pag ganyan yung nangyari sa'yo, parang ang hirap harapin yung buhay ng merong liwanag. Parang pakiramdam mo, hihilain ka nung nangyari sa'yo sa kadiliman. Kasi, parang ang daming nangyari sa akin na parang nagpababa sa sarili ko. Parang may ganun. Pero yung boyfriend mo, sinusuportahan ka naman. Like, mahal na mahal ka, alam mong tanggap ka kung sino ka. Opo. Siya lang po talaga yung napagsabihan ko sa may mga boyfriend na din po ako nun. Pero hindi po nila alam. But it's good to know na nasabi mo yan sa boyfriend mo. That means nagbaba ka ng iyong Tiwala po ako sa kanya. nagbaba ka ng wall mo, 'di ba? And you were vulnerable or you are vulnerable dun sa boyfriend mo para sabihin sa kanya yung inner, 'di ba? Inner you or inner experiences mo, inner deepest secret mo. Alam ko po kasi na siya lang yung mapagkakatiwalaan ko. Kahit na kunwaring mag-break man kami. Mabait yan. Kasi yung pagkakilala sa kanya. Mabait yung boyfriend mo, in fairness naman. So V, hindi ko to masyadong madalas ginagawa sa programa ko, yung magbigay ka ng mensahe sa sarili mo. Pero ngayon, sasabihin ko sa iyo na, sige, para bago matapos tong tawag mo sa akin, baka sakali lang gumaan palalo yung pakiramdam mo na magbigay ng mensahe sa sarili mo. Sige, gawin mo. Mensahe ko lang po sa sarili ko. Kaya natin to. Makakalimot din tayo. Pipilitin natin mag-look forward na lang sa mga good side. At antayin yung karma. No po. Makaka-move on din tayo, antayin ang karma, makikita ang good side. Yan ba yung lagi mong sinasabi din sa sarili mo? Opo. Yeah, nandun na tayo, pero hindi mawawala yan sa buhay mo na lagi mo siyang maiisip. Pero, ang mahalaga dyan, patuloy kang naglalakad paabante. At meron kang tiwala sa poong may kapal na merong magandang mangyayari sa iyo. Pagpiliin na natin maging masaya at positive palagi. Kasi syempre, 'di ba, pag pinili natin talagang sobrang, alam mo 'yun, Kasi pag lalong iniisip, lalong malalim. Kumbaga hindi ka naman nakakulong, 'di ba? Kung ikukulong mo yung sarili mo sa nangyari sa iyo sa nakaraan, well, hindi ka tunay na magiging malaya. Hahayaan mo ba na maging prisoner ka nung taong nakagawa sa iyo ng kasalanan? Yun po yung iniisip ko. Sila nga nag-enjoy sila sa buhay nila na malaya. Ako pa kaya na biktima. Meron kang kakayanan, 'di ba, para makapag-enjoy din ng iyong buhay. Alright? Thank you, DJ Aki. Thank you din, V, sa pagtawag. I wish you all the best, ha. Kung sakali mong magbago ang isip mo na gusto mong gumawa ng paraan para mapakulong yung lalaking hayop na yan, pwede nating pagawa yan, okay? Gusto mo, magbayad lang tayo ng onte, paligpit na. Charot! Charot!
De, paligpit natin yung kinain niya. Yun yung gusto kong sabihin, 'di ba? Magkano na lang naman ngayon yung magpaligpit ng kinain, 'di ba? Magbayad ka ng 500 pesos. 'Di ba? Oy, joke lang ha, Via. Anyway, thank you very much. Thank you po. Thank you very much for calling and sharing your top secret. Bye. Thank you po. Bye. Good night. Good night. Ay, napakabigat po ng ating top secret. And, para sa kabisyo natin out there na nakikinig ngayon, na ganun din yung pinagdaraanan, napakabigat ng kanilang inililihim, itinatagong sikreto. Depende kasi sa inyo yan kung anong gusto nyo yung mangyari. Gusto nyo makamit yung hustisya, gusto nyo ba ilaban yung kaso, may mga matibay ba na ebidensya, mayroon ba kayong magaling na abogado, powerful ba tong kinakalaban ninyo, kakalabanin ninyo, dapat maging handa kayo sa mga bagay na yun. Siyempre gusto natin, liyamado tayo kaysa dun sa dehado. Bukod pa ron, kung hindi man yun yung gusto mong mangyari, gusto mo lang ng matagpuan yung kapayapaan, napakahalaga ng support system or merong iilan sa buhay mo na nakakaalam ng pinakatatago mong sikreto na pwede ka lang maging vulnerable you. Kasi kapag wala kang pinpointed person, o wala kang taong pwedeng malapitan mo sa ganong klaseng mga usapin, posible kang masiraan ng bait, 'di ba? Masiraan ng ulo. Kaya nga yung suggestion ko lagi, kasi I'm no expert. I mean, I'm not an expert pagdating sa mga mental health issues, no? I only know yung surface level of what to do, being aware, ganun. Pero yung nitty-gritty o yung parang mga detalye, yung mga papasukin pagdating sa mental health, mga tanungan, mga sagot, 'di ba? Normally, session by session yan sa isang mental health therapist So, hindi po ako ganung klaseng eksperto. Nandito po ako para magbigay sa inyo ng pagkakataon para maiere o mailabas po ninyo ang inyong pinakatatagong sikreto. Ang bigat ng nararamdaman ninyo, mapagaan kahit papano yung pakiramdam ninyo. Ito po yung purpose ng programang ito. Laging kong sinasabi, rinire-reiterate sa inyo, ito po ang gustong mangyari ng programang ito. Makapagbigay ng safe space. Walang halong panghusga. Walang halong keme o kaplastikan. Basta, dalawang tengang pwedeng makinig sa inyong mga hinaing, sa inyong pinakatatagong sikreto. This is your safe haven. You can freely share. Yung binibuild ko pong community dito ay para talaga sa'yo, kabisyo. This is your safe space. Kaya naman, kabisyo, samahan mo ulit ako bukas, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, kasama ang inyong Pasa Princess DJ Raketera, at kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa pang i-memorize yan. Basic. Good night, everybody. Mamaya po, makakapiling na natin ang programang Feel Good Morning. Bye, guys! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!